Yes po, graduation po to. Gusto niyo pong magtubok sa akin? Atay. Kamuhay. Ano kasi siya, ROTC graduation. Di ba po, kasi pag sa first year, required po na kung saan kasama, NSTP, WTS, or ROTC. So, since majorette po ako, kasako po ako ng ROTC. Kaya, sa 1 year na pag training ko sa majorette, sa pag-practice ko every day, every week, ayan, makakagraduate na rin naman ako. Ayan. So yun mga kaparing Jason, at yan nga, araw ng linggo, bali inalok nila ako, yung family nila Chinchin na magsiswimming dun sa Albay. Saan ang lugar yun? Paraiso. Paraiso. Sa ulan sa Marambang. Sa Paraiso. Albay pa yun. At di tayo pumasok dun sa site. Di ko alam kung may pasok kasi linggo naman. Tapos overnight daw. At dito ko sa bahay nila. Mamaya pa alis, mga sabi alas 2 daw. Ano yan sa to? Sa daring taon ninyo? Ang kulon ko. Ito. Akong kat ko. Ay, ang kulon ninyo. Yan, sa akong kat ko. Bali may kamag-anak kasi sila doon na pupuntahan. Tapos inalok din sila, tapos iniyaan nila ako. Kaya yun, makakapag-swimming tayo. Tapos sabi nila magbablog daw ako doon. Yun. Baka na lang sa mga kaganapan, kung ano yung kaganapan doon. Ayun. At yan si papa niya. At yan, sana magustuhan niyo yung vlog nating gagawin. Sana tapusin niyo yung vlog. At siyempre, maraming salamat sa mga viewers na hindi nag-skip ng patalastas. Papa niya kamyas. Yo. Magandang araw. Yan, kamyas. Kamyas. Bali papalamayan dito sa tilapia, pikadilyo. Prito gata? Prito. Pikadilyong prito. Lalaki Galing yan doon sa lake. Diyan lang kasi yung lake. Kaya maraming isda dito. Siyempre, charge na tayo yung mga cellphone. Ito full charge na to. Pang edit. Battery ng GoPro ready na. Ay. At yan, nagpaalam din ako dun sa asawa ko siyempre. Para alam niya kung saan ako. Nagpaalam naman sa kanya. At pinayagan naman tayo. At yung sasakyan namin ay jeep, hinarkila nila. Ayaw nilang paambagin. Ambag sana tayo kasi ayaw nilang tanggapin yung ambag natin. Siyempre maraming salamat sa kanila. Nabahay nila Chinchin. Ay, kawayan lang. Kawayan lang. Nakabalik sa dati. Meron naman nakapalit na to. Oo. Oo. Dati nung unang punta namin dito hindi naman to ganito dati. Hindi naabutin ng Malawak to Malawak to, tapos dyan may upuan dyan dati. Kaso nagiba nga bagyong Christine. Halos lahat ng mga bahay dito wash out talaga to dati. Ngayon medyo nakaka-recover na itong mga bago ng bahay. Grabe tubig dito. Kaya naggagawa ng bahay. Medyo nakaka-recover na sila. Ilog dyan pala tutog. Ilog dyan pala tutog.
Dawa baso sa lahid ng roton. So, dadaran ta. Lutong ta mo. Di mo marinate man lang ata. Ato. Sadi. Para tumok na. Aga na saksakan dito o sa din na? Iglos mo yun. Sa din na lang. Mga susaday, sa katabang ko. Sa katabang ko. Umalis, walang paalam. Sige. Palak ka rin. Sige. Dito ako pagkakantahan pa yung kaigin mo. Basta. Basta ikaw. Ano, kaya mo na itong Will. Ano ka pa ka diya? Kung ano man na mo. Ano na si Lina? Sabi ko, Sadi. At pinakal na rin eh. Bibi man. Ay, kukuhan sa rin kung bingkap. Marinit man. Dagre. Ano ka ng apilo ka, Sadi ah? Bulo na kita kaunat din. O ni, nasinlala Ayan. na ba? Di. Sabi ka? Lagi ba kaya ka? Hello, ya. Hindi ako sa tapo magiging mo sa pamida. Amo, parang nagluto na yung kanton. Pang kasamang tugtog. Awa na muna yung tito ha. Ano? Ano? Iba? Dito tugtog pa ito. Ano? Ay, tutulog pa yun. Nagpili man Dito ganyan. tugtog. Da. Atay nga pugay, butang sito ito asin-asin. Amuhan ito tumunta. Lang alsungkan. Pugaan. Ato ah. Amo di bundiro na. Amo na muna yung blender, arka, di baras garsin. Ay, itong luya, ugasan talaga atin. Ugasan pa yan. Amo, ugasan Ano muna yung ano? Kamatis? Ay, paano? Sige. Hindi ko din Nagkukasangkalan. pagsalak o paglayin ko. Ha? Saraan? Dito, ilayin ko din sibuyas. Para pagsalak. Sangkalan. Saraan yun eh. Saraan. Bicol, Tadtaran. Sa Tagalog, sangkalan. English. Kung gusto mo, sumayer mo. Dangkalan. Yan eh. Yan. Ay, baka may ang parang. Talinga mo, talinga mo. Yan, ginigiling na yung ano. Yung lalagay sa pikadilyo. Ay, may tugtog. Ay, adiluya, tamak sa kuwa mo. Girison.
Pati, iriso mo argo na yan. Ano di iyo? Di ba na adobo ko? Adobo yan. Mga adobo. Iyo, so manok. Lang ko na, ako na mag-iris. Ano sa binago kung ano yung pasan? Chef Boy Jason. Malagang din sa tay. Ha? Amatin ito. Sarap ito. Alay tapos. Sarap. Isang labas lang yan. Ano mo na rin kaldero? Ano mo na kita? Ako natin kuya. Oo. Time lapse. Video. Dito sa Yan ako doon pa din. Okay na. Marinate. Suko ka di. Wala di marinate ka di. Oo. Marika di marinitan na so dadaragon talaga hagtong gamit. Sapig butangan ka di. Taning Amo. Para habang Oo. nagbabiyahe, nagmamarinate na. Sige na. At daro binago mo. tingnan ko naman. Pwede na. Ayun at namarinitan natin yung ihawin na manok. Kasi ko, Nagtatali na. Wala ko pa. Para ulat mo na doon sa raraga. Ikaw. Di mo na ako nakuya-kuya daraw. Tanong ngayon mo, anong oras ni God? Ako, alas 2. Hindi ko gusto pa nga niya. Kaya mo na ako itong hindi pa Manila. Hindi na. Marik hindi yan nakapasar. Nag-log niya sa krusin na niya. Hindi nakapasar na yun. Pwede na sana niya. Magkakaroon na sana niya nagbuha. Hindi nga ni ko, kabit yan. Kung saan nagwapo. Sabi ko na nga niya, nabubi. Nawang. Adobong ano, atay.
Walang tanghalian. Dabaw mo. Oh, Paman mo dabaw mo. ayan. Naluto. Dawa ka ni Uday itong sibuyas. Tama na rin. Kada ko lang kaya niyo. At yun nga po tapos aming mag-prepare sa mga dadalhin para mamaya. Kasi yun nga mag-nanay swimming. Tapos si Chinchin ay susunod na lang. Susunod na lang siya kasi may sila sa graduation niya. Graduation. Ayan siya. Kasi siya, ROTC graduation. Di ba po, kasi pag sa first year, required po na kung saan sasama, NSTP, WTS, or ROTC. So, since majorette po ako, kasama po ako ng ROTC. Kaya, sa 1 year na pag training ko sa majorette, sa pag-practice ko every day, every week, ayan, nakaka-graduate na rin naman ako. Kaya ito na yung hindi ko nga na-expect na sakto yun pala sana sa swimming. Kaya masaya ako kasi after ng graduation ko, susunod ako sa kanila para makapag-attend nung night swimming. Parang yun na rin yung naging celebration ko sa sarili ko. Kaya ayan. Kaya yun. Anong oras yung start ng graduation niya? 1 p.m. 1 p.m. Tapos, ano oras matapos? Hindi ko po alam. Pero feeling ko, madali man lang yan. Kasi, man ang graduation. Ayun nga. Yun, kaya, busy nga ako. Pero, yun, ginagawin ko na ng paraan. Kaya, worth it naman lahat ng pagod ko, lahat ng excuses ko doon. Kung hindi ako makatulong, or dito man. Kaya, yun, maintindihan nyo rin po. At ngayon, makikita nyo po na pag-graduate na rin naman po ako sa First year. First year sa pagiging ROTC tas major. Kaya thank you sa lahat ng nagsusupport sa akin. Ayan, sa lahat ng patuloy na nagsusuporta. And sa mga hindi man, okay lang po. Thank you pa rin. Ayan, God bless po sa inyo. Sunod na lang kayo. Opo, At ingat kayo sa biyahe niyo sa papunta dun sa Albay. Yes po, advice. At kami yun nga, mauna na kami doon. Mag-jeep kami. Yo! Ingat kayo guys sa mga sumusuporta ng vlog ni Kuya at paring Jason. Salamat. Patuloy lang tayo. Parang hindi na to. Nagluluto na siya. At then syempre maraming salamat sa pag-invite nila sa akin. Hindi ko nga naisikan siya. Grabe ay bakat ko. Kaya kasungkatan ka naman. Para balik mo na. Ano yan na nagkawa? Di balik na kami tayo. Siguro kayo hindi ba ang pagsarot dito. Bataw mo na. Bubutang na sa naman eh. Dahat na lang i-adobo. Ay naman yung chinchin. Yes, mag-graduation po. Gusto niyo pong magpabok sa akin. Diba? Sakada. Bago ba ka dito? Ay, ka muna sa vlog. Ibalik ako. Muna ba ka? Set na lang i-adobo. Basta. Waterproof po yan. Oo. Kahit mag-swimming ako, hindi yan matatanggal. Ay, waterproof yan. Promise. Oh.
kuhan din ilog-log. Amo?